Dami ah. Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa Marigondon. Kukuha kami ngayon ng swaki. Alam niyo ba yung swaki? Yung parang isang klase ng kilaw. Tapos kukuha kami ng bat, ng mga isda rin, yung mga crabs at yung mga kinason. Basta lahat ng klase ng seafoods kukunin namin. So watch until the end. Yes. Dami ah. Inalam yan, pinadaganan. Mana lain? Wadah. Nalagyan mo. Ha? Iya, ito na. Tuan. Bilang na, 50 na. Ay, Tanan. bagko info ki. Kat baw. Ay. Minam ya. Saan? Law ni saan? Saan? Apa deh kok terus lelo. Hinam na niyo.